pa. At nagbabalik na mahal ang Pilipinong pwedeng mangyari na maasawa mo to. Oo. Nagbabalik na mahal. Ako to si DJ Kim Chino na pwede mong maging asawa. Yun yung ibig kong sabihin. Oo, na Pinoy. Di ba? Na Pinoy. Kasi nga Pinoy ang ating topic tonight. At syempre balik na tayo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At diba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit masarap ang Pinoy. Masarap mahalin. Recap na tayo mahala. Sabi ko kanina, masarap ang Pinoy mahalin kasi sila ay maalagang tunay. Diba? Na kapag nagmahal yung Pinoy, parang 24/7 na customer service hotline na laging available at minsan kahit walang pera yan ay talaga nga namang kaya kang tratuhin ng tama at princess treatment. Diba? Madiskarte yan. To the point na minsan, no, kahit walang kotse, kahit walang helicopter, ay talaga nga naman kaya kang hatid sundo, 'di ba? Gamit ang kanilang mga motor or kahit commute, pero ang sweet pa rin at caring. Kaya naman iba ang tatak Pinoy sa mga ganyang efforts. Wow! At ang pangalawa naman, mahal, masarap ang Pinoy mahalin kasi sila ay may palaban na humor. Ito yung sinasabi nating Pinoy humor na kahit mababaw at simple lang ang inyong date, ay talaga nga namang kaya niyang pasiklabin, pasayahin at paangatin ang iyong pagmamahal. Diba? Minsan nakakapikon yung ginawa, nagloko, kinulit ka, napikon ka, tapos nagalit ka, pero kapag hiniritan ka, binanatan ka, ay talaga nga namang hindi ka makapagpigil ngumiti o tumawa. Tapos ang ending nun, hampasin mo lang, okay na kayo. Ganyan na ganyan din ako sa jowa ko dati. Oo, malakas ako mang asara. Pero dahil napapatawa at napapangiti ko siya, aba, instant na instant kami ay bati agad. At syempre, pwede nang makascore. Di ba ganun yun? Ang daling lambingin ng mga taong may toyo at magagalitin. Pero kapag napangiti ka ng humor or may humor ang jowa mo, ay ang dali ng buhay. Tsaka humor or funny is the new pogi or maganda. Di ba? Green flag kaya yan, yung mga ganyan. At ang pangatlo at panghuli, mahal, masarap ang Pinoy mahalin kasi sila ay family-oriented. Marunong makisama sa pamilya. Tayo, di ba, technically, parang extended family tayo sa Pilipinas. So, malalaman mo talaga yung upbringing ng isang tao kung paano makisalamuha, 'di ba? Magmamano pa yan sa lola mo, makikipagkwentuhan sa tita mo at magdadala pa yan ng pasalubong para manguto. 'Di ba, yung mga suhol kapag nanliligaw sa iyo, kapag bumibisita yung jowa mo, ay talaga nga namang nakukuha yan sa suhol. Kaya kung pansin mo, bawat bisita ng jowa mo may cake, merong pasalubong, ano pa ba, merong mga daladalang kung ano-ano para makuha yung loob. Hindi lang naman sa pang-uuto, pero technically it's a genuine effort just to make sure na talagang makakonek siya sa iyong pamilya. Turn on kaya yun, di ba? Ilan lang yung ganun sa ibang bansa. Hindi nila pinapriority, or sa ibang lahi, hindi nila pinapriority yung pamilya. 'Di ba? Na kapag gusto na nilang bukod ka na agad. Pero dito sa Pinas, pwede kang matulungan, magsuportahan gamit ang iyong pamilya to pamilya another. Ganon. Kaya kung ako sa inyo, mahal, pwede ka sumubok sa Pilipino, pwede kang sumubok sa Pinoy. Kasi maraming mabubuti ang loob at puso pa na talaga nga namang hindi mo pa nadidiscover. Kasi ang hilig mo sa AFAM, ang hilig mo sa K-drama. Dami-dami naman diyang pwede. Oo, hindi ka na kayo magpapa-approve ng visa. Kumbaga dito na lang sa Pinas at talagang tangkilikin ang sariling atin. Huy! Anyway, mahal, ako'y sisibat na, pero wag ka mag-alala.
Kasama mo pa rin naman ako bukas. At susunod na syempre sina Rocketera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!